Inihayag ni Bungalon na marami umano sa kanyang mga kasamahang kongresista ang gustong hilingin kay Vice President Sara Duterte na bumaba sa pwesto kaugnay ng kanyang mga aksyon sa nagpapatuloy na budget plenary debates. That's clearly a, a clear sentiment being shared by a lot of members, aniya naman ni Suarez sa ginanap na impromptu press briefing nitong Martes, kasama ang mga miyembro ng House, Young Crocs, ni Tambaloslos. Ang tinutukoy ni Suarez ay ang mga pahayag ni Assistant Majority Leader at ako Bicol Party List Jill Bungalon na nagpahayag ng pagkadismaya sa hindi pagharap ni Duterte nitong lunes, ika-23 ng Setyembre, sa nakatakdang plenary debate sa Office of the Vice President, para sa 2 bilyon pesos na proposed budget nito na ibinaba nila sa 700 million pesos na lamang. Nakapaloob sa House Bill No. 10800 ang GABO, Paano kalang pambansang budget sa susunod na taon na ang halos kalahati nito ay uutangin pa lang? Sa karagdagang pagsuporta sa mga pahayag ni Bongalon, sinabi ni Suarez na may mga responsibilidad ang mga halal na opisyal na dapat gampanan, pero nauna nang isinumite ng OVP ang kanyang depensa para sa OVP Budget 2025 at forgo na lang sa Congress kung bibigyan nila o hindi. Nagagalit ang mga buwaya sa Congress dahil hindi nila maisahan si VP Sara para patuloy na ipahiya sa publiko. Dagdag pa ni Suarez, she can come here eh, she's been here twice. She went here during the budget briefing at the committee level. She went here last week during the first hearing on the Committee on Good Government and Public Accountability. So if she has time to go to the beach, she should have time to come here. Sinabi pa rin ni Suarez na nagbitch lang si VP Sara sa kabila ng nauna ng pinabulaanan nito ng OVP na fake news ang naturang nasa bitch siya, malinaw na paniwalang paniwala si Suarez sa fake news ng mainstream media. Anyway, ganito pala ang hitsura ng isang billionaire congresswoman nang hindi pa si Speaker Martin Romualdez ang kanilang padre de pamilya. Ang isyu ng throwback ni Representative Ching Bernos ay binigyan naman ng komento ng ilang personalidad sa social media. Ayun nga kay E.B. Jagulbut ay Abra Congresswoman Ching Bernos circa 2011 to 2014. Ang layo na talaga ng narating mo madam, hanep ang iyong financial transformation, Paki pm naman sa akin ang How to get rich without trying, winning formula mo. Abra Congresswoman Ching Bernos Amazing Transformation, 2000-2024 to 2024. Iba talaga pag mapera ka na. Futa, ha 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 ha. The Amazing Rags, the Richest Story of the Bernoses from Abra. While current Abra Congresswoman Shin Bernos' 200 million pesos OOTD is being circulated on social media, Papa Papahuliang Asawa si Joseph, who at one point was also representative of the lone district of the province. With a net worth of just 64 million pesos in 2018, the couple now boasts six supercars I value at around 150 million pesos at least, a helicopter and a ranch among others they even own a tiger for fox sakes imported of course abra is one of the poorest provinces in the country of course pero may asthma din ata tong si joseph tulad ni teacher stella kimbo ha ha ha. go team asthma sa kongreso pero putang ina mga pards, etong si joseph may second name pala ayon sa salenya zoom yo and guess what it is Santunino. Josmío por Dios e eh, por Santo Santísima Trinidad, qué barbaridad. Samantala, si Bungalo naman ay tila may bagong misyon na ibinigay ang kanilang Padre de Pamilya ito ay ang pilitin na pababain si VP Sara Duterte sa kanyang puesto. Para yatang gusto madagdagan ang koleksyon niyang mga mamahaling relo, bagay na binigyan ng komento ni MJ Kiyambau Reyes na aniya ay Dear old school Pinoy and Bicolanos out there. Please enlighten me. Ano po kaya ang meron sa ako Bicol party list? Bakit super duper rich ang mga representatives? Musta naman po ang buhay ng kanilang mga constituents kaya? Anyway ang ako Bicol party list ay nagkaroon ng boto na 800,000 tapos, ang inuutusang bumaba sa pwesto, ay may boto na higit sa 32 million. Hindi ba napaka-entitled at sobrang kapal ng mukha ng mga ito para gawin nila ang utos na yan sa vice-presidente? Ang isyong ito ay binigyan naman ng comment, reaction ng well-known influencer na si Mr. Real Talker. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. So kung ganyan po yung lumalabas, probably we can ask to step down as the vice president kasi nakikita natin eh hindi naman po siya dumadalo sa mga uh, pandinig dito po sa kongreso. So ano po ibig sabihin nito? At sino ka para pababain sa pwesto si VP Inday Sara? Hindi siya nagpapakita sa inyo? Malamang sino pa kayo? Diyos ko itong mga buhaya hindi nyo ba naiintindihan na ang sabi nga ni VP Inday Sara kayo na bahala sa budget? Pwede niyong tapyasan, pwede niyong ang i-zero. Gawin niyo na! Diba? Bakit hindi niyo magawa-gawa? Kasi, ang gusto niyong gawin na hawakan sa leeg si VP Inday Sara. Tapos anong karapatan mo na pababain sa puesto si VP Inday Sara na inilukluk siya? 32 million ang bumoto sa kanya, inilukluk namin siya sa pwesto. At kami lang ang may karapatan na magpababa kay VP Inday Sara. At hindi ikaw, sino ka ba? Putragis itong si... Putragis kang buwaya kang Jill Bungalon. Sino ka? Ha? Sino ka? Ang kapal niyong pagsabihan si VP Inday Sara na bubaba, bumaba na siya sa pwesto? porket porket lang hindi pumupunta sa budget hearing ik eh, pumunta na nga siya once ba? Diba? ano pa bang gusto nyo nagsasayang lang kayo ng oras at nagsasayang lang kayo ng pera sabi nga ni VP Inday Sara kayo na bahala Diyos ko ano ba ang mga buhaya ba walang utak <laughs> Diba? Wala ba? Hindi. Sa bagay, pagbuhaya kasi hindi nag-iisipin. Ayan mga buhaya. 'Di ba? Nasaan si VP Inday Sara? Andun sa liblib na lugar. Andun dinadalaw ang mga kababayan natin na nasa liblib na lugar. Kinakamusta ang sitwasyon ng mga kababayan natin? Yan. 'Di ba? Kesa naman pumunta sa House of Representatives na ang andun lang naman ay mga buhaya, mas mabuti nang Magserbisyo na lang, tuloy-tuloy na lang sa pagserbisyo si VP Inday Sara. 'Yan, 'di ba? Hinahanap niyo nasaan ang busy? Nasa Kamsur, 'di ba? nagse sa mga Pilipino. Samantalang kayo, busy kayo sa pagwawaldas ng kaban ng bayan. Naewang ko kung sino ba ang mga natutulungan 'yung mga Pilipino ang ating vice president naglilibot-libot sa buong Pilipinas at tinitignan niya kung ano ang pwede niyang maitulong as vice president ng Pilipinas.